dumating na yung model. Ay, confident ako ah. Oh, yan no. Hi, Paula. Vlogger yan. Vlogger yan, dami lighters. Hindi. Ayun, so, make-upan muna siya. Make-upan muna yung late dumating. Make-upan muna siya. And then, dito kami sa sa BGC kami mag-shoot. And then, mamaya, pakita ko yung post-processing din. Sama ko sa video. Alright. Yun. First shoot. First shoot ko sa BGC. Sama ko si Sir Noel. Tsaka si Iron. Makeup artist namin. Si Pam. Tapos ang model, si Paula. So, ngayon, ginagamit ko, naka Nikon D610 ako. Tapos, 85mm na Sigma Art 1.4. So, yun. Mamaya, papakita ko rin yung post-processing ng mga shots ko dito. So, yun. Medyo hindi ako ganun kasanay dun sa sa setup dito sa BGC kasi yung first time ko dito. Nonetheless, since confident naman tayo sa post-processing, so, yan. Maya, pakita natin kung paano natin pa-process yung shots. Ayun na, si Paula, ready na. Alright, see you ulit mamaya. Hanap, ibang spot. Ay! Mga malalakas uminom ng kape. Init. Ang init. Hindi ako sanay sa street shoot. Sanay ako naka-aircon. Oo nga. Dapat pala dinala ko yung aircon, no? Okay. Balik ulit kami mamaya. Yun. Okay. Dito kami sa isa sa mga lagi itong pinagsusutan dito sa BGC. Lagi ko na ito nakikita sa pictures pero hindi ko lang in-expect na ganito pala ito sa totoong buhay. Medyo expectations versus reality talaga yung nangyari. Oh, ito lang pala yung hagdanan na yun. Ito lang pala yung hagdanan na yun. Lagi ko nakikita sa Facebook, ang gaganda ng mga shots nila dito. Nung nakita ko na yung actual na location, medyo nga, ang gagaling ng mga photographer dito. Medyo yan lang siya hagdanan lang siya na hindi yun lang. Yun na yun. Tingnan natin mamaya sa post-processing kung hanggang saan kaya ng powers ko. Sana okay. Out! Yo, we're back. Good morning pala. Good morning guys. This again Paul from Paulartcreations and napakita natin kanina yung mga behind the scenes at saka actual videos ng photoshoot na ginawa namin kanina sa BGC. So shoutouts dun sa mga nakasama ko kanina, yung model namin si Paula, Albania, and then sa makeup artist si Pamela. Sa mga co-photos na pumayag na maki-join din ako sa shoot nila with Paula. Sila Sir Neil, sila Hyron at saka si Jury. Alright, so ayun. Experience-wise medyo dahil nga siguro lang dahil first time ko sa BGC at saka street shoot ulit, so medyo hindi ako ganun ka-comfortable sa shoot. Medyo mainit din kanina kasi tinanghali na rin kami. But again, yes, as promised, share natin kung paano ko ipo-post process yung shots. Again, we'll be using Adobe Photoshop, and then medyo hindi naman ako
Hindi ako nag-Lightroom gaano, so we'll just use Photoshop. Alright, let's start. So, wait lang, sound clip tayo. Para hindi gaano yung dead air. Okay. So, yung shots natin kanina. Pili tayo ng Inantay ko lang na lumabas yung preview. Tsaka kasi medyo ang gusto kong piliin na shot is yung medyo kita yung face talaga ni Paula. Ito isa to sa behind the scene na shot. Pero isa siya sa medyo gusto ko na shot. Try natin to. So ayun, another thing, naka-raw ako when shooting. So, ayan. Okay, sige, try natin to. Okay na yung screenshot. So, try natin kulayan. Okay naman. Pero gusto ko siyang dagdagan ng sharpen. 50 siguro. Tapos, clarity. 15. Usually 15 hanggang 50 lang ako dito. Minsan malagpas ako, babot ako ng mga 25-ish. Depende kung anong feel ninyo. Yan, pag 25 mo, medyo tingin ko dark na masyado. So, balik tayo 15. Yun, so, first things first, resize tayo. Para Instagram ready agad yung photo. Yan. Tapos, compose. Kung gusto ko masentro si Paula. Tapos, yung spacing between, gusto ko medyo equal. Ayan. Pero mas gusto ko nasa sentro yung mukha niya. Ayan. Ayan. Dito tayo dyan. Tapos, liquify. Ay. And flatten muna natin yung layer para hindi na gumalaw yun. Liquify. Ayan. So, isa sa mga tricky parts ng liquify, nga pala. Kasi yung kapag may mga elements sa likod na straight, yan, katulad yan. Kasi iba, pag inusod mo yan, mauusod din yan. Kaya gamit tayo ng freeze mask. Yan. Gamit ka ng freeze mask para hindi gumalaw yung mga bagay na ayaw mong sumama kapag minomove mo yung pag nililiquify mo yung katawan. So, press mo lang yung freeze mask, tapos medyo soften. Ayan. Tapos make sure mo lang na makulayan mo ng red yung mga ayaw mong gumalaw. Tulad yan.
Pag okay na siya, pwede ka nang mag-liquify. Ayan. Medyo pantayin mo lang yung braso. Ayan. Konti lang. Slowly but surely naman ng ang technique sa liquify is slowly, pero slowly but surely. Ayan. Palitan natin dito. Ayan. So, pag naalala ko itong picture na to, naalala ko yung nangyari. Para lang, ay, pining mong tinitake tong photo na to. So, ginawa namin, si Sir Noel yung makausap sa gwardiya kung pwede daw ba na mag-shoot dito sa area na to, etc. Tapos, kami, ayun, naka-reflector na kagad ako. Sinushoot ko na si Paula. Nung sinabi sa amin na, ay sir, hindi po pwede. Ayun, naka-ilang shots na ako. Naka-4 na yata ako, 5. So, ayun, ganun lang ginawa namin. Oops, sumobra ako. So again guys, share ko lang kung paano ko ginagawa. Hindi ito workshop. Kaya basta nilipipay ko lang siya based sa kung paano ko gustong lumabas yung image. So, yan. Adjust na. So napansin nyo, nausod ko yung kamay nang hindi ko nagagalaw tong straight na to. Yan. Ganun yung gamit ng freeze mask. Tapos, after liquify, doon na tayo sa frequency separation. Ayan, so, sorry, putol-putol. Hindi ko na-notice kanina na hindi naka-record pala. Anyways, ayan, so sa high, gagamit tayo ng healing at saka itong patch tool sa pag-clear out ng mga blemishes sa mukha. Okay? So, once tapos tayo ng example, clear out mo na yung mga mini-trip sa mukha. Pero tira niyo pa rin yung text. Pagkatapos yan, punta tayo sa layer 2 o yung yung layer 2. Punta ka sa ito sa low. Actually low to kanina. Kaso minurge ko na yung face mask na tinatawag. Ayan, so punta ka sa layer 2, iselect mo yung mukha, tapos i-blur mo, Gaussian blur. 20 yung value. So, pagkatapos na i-Gaussian blur, ayan, dodge and burn. So, sa dodge and burn, yun lang ginawa ko sa mata, tsaka sa gilid ng mga buhok. Yun, kung mapapansin nyo yung mata, lumawanag.
Bibili ng buhok, dumilim. Ito yung effect ng Belgian bird ko. Yun yung walang Belgian burn, ito yung may Belgian burn na. So, pagkatapos ko siyang i-Belgian burn, nilagyan ko pa ng konting kulay yung yung skin. So, ginaya ko lang yung sinabi ni Danny Diamond doon sa tutorials niya. So, sa shadows, dinagdagan ko ng red at saka yellow. Tapos sa highlights, dinagdagan ko ng cyan at saka blue. Tapos, minas ko siya sa skin lang. Tapos, ginawa ko sa opposite naman, so yung all others na hindi skin, binaliktad ko naman yung values. So, sa shadows ako nagdagdag ng cyan at saka yellow, konti lang, mas konti. Tapos, sa highlights, binawian ko naman siya ng red at saka yellow. Pero again, sa labas to, hindi to sa skin. So, magkaiba sila nung kanina. And then, yung tapos na, inano ko siya, to. Pinalakihan ko pa konti, binlow up ko konti. Para sumagad yung ulo ni Paula dito. Susun ko na. Tapos ginit na ako yung mukha niya. Tapos tsaka ako nilagyan ng credits. Nilagyan ko lang ng credits. Yun na. Tapos, last is resizing. So, niresize ko siya to, yung long side niya is 2048 actually. Tapos, save as. So, yun. Hopefully, may natutunan kayo ngayon. I'll use the final output, or ito, yung JPEG nito as the thumbnail for this video. So, if may questions kayo, feel free to comment it down. And then, if you like to get notified kapag may i-upload akong post-processing ko na naman for the next shoots, just feel free to subscribe and hit the like button. Thanks, guys!